Hello! So welcome back to my channel. So right now, we're going to try Unli-Chicken here in Bacoor. So Unli-Chicken siya. Mama Bear, ito na yung hinahanap natin. Nakahanap ako dito sa Bacoor. So, tatry namin ngayon ang anak ko. So, tingnan nyo. Grabe. Oh, grabe. Grabe. Sige, so, try natin. Masyado maikli ang tikman natin ito. Ito ay sisig, Bagnet sisig. So, ayun o, tingnan nyo. Bagnet sisig, maganda. Ang masarap. Sarap siya. Ano yun? Yun ba yung Korean? Tapos yun. This one is garlic parmesan. Sarap. Time limit. Time limit. Kaya tanong ko. Ito ano? Nakalagay ba? Alam ko may jet sorry. Nilip o. Ha? Ito, nilip o ba? Masyadong sumutin. Masyadong sumutin. Ito buto. Okay ba? Ito yung buffalo. Ito yung Korean barbecue. Eh, chili barbecue. Kasi ito yung Korean. Ito ko niya.
Miss. Ano dito to? Ito yung Korean. Korean po, parmesan. Ito yung chili barbecue. Barbecue. Honey barbecue. Ito yung buffalo. Okay. Thank you. Yummy talaga. Dalawang drumstick na kain. Hindi. Ayun, dalawa eh. Dalawang wing yan. Yeah. Sa tatlong wing yan. Baka. So, ibabaw lang yung drumstick. Antik naman ito. Matay. Okay. Ano to? Toyo. Toyo lang na light. Parang medyo matamis eh. Grabe. Buffalo. Okay. Try ko to. Oo. California. Pinakain niya na yung buhok niyo. Buhok niyo. Pinakain niya na. Kabila. Nakalang piraso na ako. Sabi.
Ka na? Good ka na? Ha? Nakahangan lang. Ha? May hina ba katabi ng tamara? Tayin niyo yung mga sa SBAC. Grabe. Busog na ako. Pero may kanin pa ako. Ang hirap pala ng ani. Talo ko kay Papa Bear. Ang dami niya nakain. 20 chicken ata. Kain sa dito? Hindi. Doon sa Cebu. Unli-Chicken. Ito nga, kumakain na nga. Hindi mo pwedeng lagay ko nga sa box. Dito sa
Kalo? Talo. Ako. Talaga bang ano? Tiral? Ano bang hindi tingin dito? Hindi naman. Water ka ba nila? Hindi. Kasama na first serving, downstream, walang maray. Ang dami naman serving. Ha? Masama ang loob? Mahina ako sa kanin. Mahina. Bakit ako? Kasi ba sila bago? Bagay parts. Bagay parts. Wala, ito. Sa inyo ba? Masaya ka naman. Pero mahal. Pero mahal. Kuya. Pala. Kasi syempre, masaya ka naman. Naman, tawag mo. Kaya ko lang sila yung mga ganun kasi yung tangay. Grabe. Akala ko kaya ko. Pero hindi pala. 8. Hello kay Papa Bear. Ang ingay nila. At ang sama pa, kailangan kong ubusin yung rice. Eh, ang daming rice. Nakita niyo ba kanina? Ang daming rice. Pero naubos naman. Naubos naman. Naubos naman. So, sabi ni Kuya ito tinanggal. Sige, yun lang. Pero mura siya ha. Only 219 pesos. May kasama pa ang bagnet sisig, yung rice. Wala na kasama ang drink. Yung drink niya, 75 pesos. Pero pwede na rin. Libre namang rice. Yung dito to sa Bag and Shake in Habay, Bacoor, Cavite. Marami na silang branches, so try nyo. Masarap. So, yun na muna po. I hope you like and enjoy this video. Sana nagutom po kayo o ginutom po kayo para try nyo to. Really worth it. Sige. Yun na muna po. Bye!